Kami po ay nagpapasalamat sa mga riders na pumunta dito para may abot ang kanilang magandang adhikain na programa. Isang malaking tulong po ito sa aming barangay, lalong-lalo na po ngayong panahon ng pandemic. Kami po ay sumusuporta sa kanilang mga programa. Sana'y ipagpatuloy nila ang kanilang magandang adhikain. Hindi lang dito sa aming barangay at sa ibang lugar pa. Muli po, maraming salamat. Maraming salamat sa inyong samahan ng mga riders. Maraming salamat sa pagtulong nyo dito sa bayan ng Anda. Bilang isang pulis, ako po ay nagpapasalamat sa mga riders na pumupunta dito at natutulungan natin ang ating mga kababayan dito sa Barangay Awag. Maraming natutuwa sa mga ginagawa nyong programa. Ganun lang po. Sana po pagpalain parati kayo ng ating poong may kapal. Magandang araw po sa ating lahat. Isang mapagbating araw sa ating lahat. Ako po si Raymond Narang, Councilor dito sa aming bayan ng Anda. Kapatid po ni Mayor Jugani. Bagat mo wala siya dito dahil masamang pakiramdam niya. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga riders na pumunta dito sa aming bayan para tumulong at makita din ang aming bayan ng Anda, mabisita. Maraming salamat po sa inyong lahat.